Samar, waray iba, Attorney Byron Suyot. Napapadisan, hanaton is Federated President Dinhi Arteche, Honorable Athena Erica Ocfemia. Magpapadayon habisan bagong henerasyon. Oras sa lakihan at ayun testingin ka sa ragawan. Di mo makikitaan oras sa katuhan at inaarigan. Ay kung inibawara pagpapabigaw at sa rayawan. Ay kurat sa gulaan naghahatag ng bayan. Kurat sa nakakarin mo di sa tingin sikat ihapon. Gabi na habang kaparupaton. Kurat sa alba o kasayaw. Ay kung ikaw ang matukahan kaya ito amin din yung pagsayaw sarayaw lang kita at kalipayan at kalisyuan padayon. Sige anak na ito't iyo ikaralan. Kung bukos pa ito na rin magpasukin na. Pag-aro anak na ay bakit masunod ka na. Dalahin pagsayaw at luparan akurat sa pagtawagahan aran mo kinahan alisok ka. Dali ay masunod ba ito't iba. Sa nang mapasok-pasok pa ato na ikangan. Ayaw kita pag-inalang alam. Kaya mga oras pulawan pahingo sa iningari kayo. Kaya kapag ininay ka ba hasta ka mauunahan na. Anay kurso na nalain lubon ito pagkapadara. Sa aling kay ayaw pauwi para diri ka maaltansin. Kakarangan mo gibayan di matunan aning paruya. Sa may oras pa di kahit kung nakalugar ka birahi paliguro higon ayaw pa pauwi. Thank you so much, Attorney Suyot, and aton board member and Federated President Athena Erica Ocfemia Han maupay ng mga panhana.